Hello sa inyong lahat mga ka-MOTO-ASIA! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa episode na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng bagong handle grips para sa inyong XRM 125. Simple lang yung gawin, kaya tara, simulan na natin. Ang mga kakailanganing tools sa pagpalit ng handle grips ay flathead screwdriver para sa maingat na pagtanggal ng lumang handle grips, rubbing alcohol para sa panglinis ng surface ng handlebars, at malinis na towel para panglinis at pangtuyo ng surface ng handlebars. Unang step, tanggalin ang lumang handle grips. Gamitin ng flathead screwdriver para maalis ito ng maingat. Ipasok ang screwdriver sa gilid ng handle grip at iikot ito ng dahan-dahan hanggang maalis ang lumang handle grips. Matapos maalis ang lumang handle grips, linisin ang mga gilid ng handlebar gamit ang rubbing alcohol. Tanggalin ang mga tira-tirang adhesive at dumi na naiwan galing sa lumang grips at siguraduhin na malinis ang surface upang hindi maapektuhan ng pagkakabit ng bagong handle grips. Ngayon ay pwede na natin ilagay ang bagong handle grips sa handlebar. Pwedeng kamayin lamang ang paglalagay nito. Lagyan muli ng rubbing alcohol ang surface ng handlebar kung saan ikakabit ang handle grips at pati ang loob ng bagong grips upang mapadali ang pagpasok nito sa handlebar. Gawin din ito sa kabilang side ng handlebar. Siguraduhin pantay at maayos ang pagkakalagay nito. I-push ito pataas o pababa depende sa inyong preference sa pagkakalagay ng handle grips. Kapag na-install na ang bagong handle grips, i-check ito kung maayos ang pagkakabit. Subukang i-grip at i-twist ang handle grips para matiyak na naka-install ito ng maayos. Siguraduhin rin na hindi ito maluwag at naka-align ito ng maayos sa handlebar. Congrats mga ka-MOTO-ASIA! Successful ninyong na-i-install ang bagong handle grips ng inyong XRM 125. Salamat sa pagtutok at sana ay nakatulong kami sa pag-aayos ng inyong mga motor. Maraming salamat ulit mga ka-MOTO-ASIA at ride safe sa inyong lahat!